I'm sure nag-enjoy po kayo kaya hanggang ngayon ay nandito pa kayo. Di ba? Nag-enjoy ba kayo? Corrected by. Yung banda natin nag-enjoy ba? O yun! Siyempre kami dito nag-enjoy din. At ano pa nga bang nakaka-enjoy na gawin kundi ang maglaro? Ngayon po ba kayo makipaglaro sa akin ngayong gabi? Alam nyo kasi, ang sarap ng interaction with the audience. Anong room number, Charis? Maglalaro tayo. Ito ko ang host. Nagdadali ko lang ito dito. Maayos na to. Ang title ng laro natin ngayon ay Walang Ulitang Uulitin Challenge. Bakit gano'n yung title? Ang gagawin po natin ay may tuturo ko sa inyong awit na most probably marami sa inyo hindi pa nakarinig. Ito po ay original song ko. So, titignan ko kung gaano katalas ang inyong mga pandinig at kagaling umulit ng isang beses ko lang pong kakantahin at uulitin ninyo. So, siguro hahatiin ko kayo sa dalawang section. So, kayo, ikaw yung brother naka-red. Row 4! Charis. Ang sarili nyo, ang gitna nyo. Kaya nyo na yan sa Kaya nyo na yan, Basta, Charis. ihatiin nyo na lang yung sarili nyo, yung isa ditong side. Yung isa dito side. Kasi 4 na linya lang naman ang chorus to. Inuutusan mo kami. Ituturo ko sa inyo. At madali lang to. Sana. Okay? So, ready po ba kayo? Kaya po di signal dito. Title is so may burara. So, so I will teach you. So, saan na to? Okay, ready ba? Ready na? Ready? Pakinggan mo muna ha. Mga ba marinig nyo at marinig ko nyo yung mabilis. Okay, so it goes like this. Kailan ba makakamtan kayo? Kailan ba makakamtan? Charis. Energy natin para Ay, ganun ba? Sorry Wait lang. Charis. Section namin dito. Teka nga. Wala tayo. Kailan? Ay, sorry. Sorry. Ano tayo? Mas Ulit! Charis. Mas madali ito na tayo. Ay, parang hindi attentive oh. Mahina signal, Charis. Challenge, walang ulitan pero ulitin ko. Pagmamahal na gaya na sa nakaraan. Mamahal gaya ng sa nakaraan. Charot. Paano ba malalaman? Madali nga yung lyrics. Oo nga, ba't dito ano? Saan patungo ang pag-ibig na lumipas na? Hirap ko. Tungo ang pag-ibig na mahirap na. Oh. Ayun, madali lang, di ba? Correct! O sige, titingnan natin kung Kaya mo na yan! Time ko na! Kailan ba makakamtan? Pagmamahal na gaya ng sa nakaraan. Paano ba malalaman? Saan patungo ang pag-ibig na lumipas na? Uy, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, and... Kailan ba makakamtan? Gaya ng sa nakaraan. Paano ba malalaman ang pag-ibig na lumipas na? Let's go! Honey! Ay, iba ba yan? Huwag na nagre-retouch natin. Eh, dyan na sila, oh. Charis.